Ito yung pinaka-basic, so cheese. Pwede nyo siyang lagyan ng giniling na pork, beef, chicken, o kaya mushroom, o kaya mga vegetables. Nasa sa inyo kung ano yung available. Today, gagawa po tayo ng Lumpia Wrapper Quesadilla. So, meron tayo dito ngayon na 1/2 na box ng Eden cheese na maliit, yung regular box lang. Grenade ko na rin siya, about 82 grams ito. Idagdag natin dito ang ating 1/4 cup na water. 2 tablespoons na full cream milk powder. 1 tablespoon na cornstarch. 1 tablespoon na light brown sugar. You can also use white sugar. Tapos, pepper to taste. Ngayon, pwede kayo magdagdag ng iba pang spices dito sa ating mixture. Ako, dadagdagan ko siya ng konting cumin powder at konti ring chili powder. Haluin lang itong mabuti. So, with this recipe, sinusubukan natin gayahin yung texture ng mozzarella. Kasi alam nyo naman, medyo may kamahalan ng mozzarella cheese at hindi siya readily available sa atin. Ngayon, kunin na natin ang ating lumpia wrapper. Kailangan natin ng 6 na sheets ng lumpia wrapper per set. Itong filling na to ay enough para sa dalawang sets. So, all in all, kailangan natin ng 12 sheets ng lumpia wrapper. So, ihiwalay nyo lang siya into 3s. Huwag isa-isa. Into 3. So, hayaan yung dikit-dikit yung tatlo. Ayan. So, ang gagawin lang natin, latag natin ganyan. Tabi ko muna to. Tapos, yung kalahati nitong filling na to, ilagay na natin. Tapos, spread out nyo lang siya. At takpan with the other 3 sheets of lumpia wrapper. Okay. So, painitin lang ang inyong pan over low fire. Tapos, lagyan siya ng konting-konting mantika lang. Enough lang para parang mabasa yung surface. Okay. Tapos, pwede na nating isa lang ang ating Lumpia Wrapper Quesadilla. So, iluto nyo lang siya for a total of about 6 to 8 minutes. Tapos, mapapansin nyo, parang lulobo siya dito sa gitna. Okay, pwede na to. Ayan, so ito na ang ating Lumpia Wrapper Quesadilla. Ayan, pwede na natin tikman. Meron ako ditong tomato ketchup at saka mayonnaise. So, ang talagang kapartner ng quesadilla ay salsa at saka sour cream. Pero wala akong available ngayon. So, pwede ng alternative ang tomato ketchup at saka mayonnaise. Kung meron kayong garlic powder, best kung lagyan nyo rin tong mayonnaise na to. Okay, tikman na natin. Medyo mainit pa. Super hot pa. Sarap. So na natin. Sarap. Sarap. Grabe. Kailangan niyo pong subukan to. I'm sure may enjoy to ng buong pamilya. Napakadali lang yung gawin. Simple lang din yung mga ingredients. Kailangan nyo po siyang subukan. At kung susubukan nyo po siya, tag nyo po ako sa Facebook at saka sa Instagram at Fully Freely Leslie. I-follow nyo rin po ako doon. Make sure din po na i-like nyo ang video na to at i-share sa lahat ng mga Mars ninyo para magawa rin nila sa kanilang mga tahanan. At mag-subscribe din po kayo sa channel na to at i-turn on ang notification bell para hindi po kayo mahuhuli sa mga pinaka-latest na recipe videos. Enjoy! Sa uulitin po. Bye!